Hinahangaan ngayon ang isang miyembro ng LGBTQ+ community matapos itong malibot ang Pilipinas sakay lamang ng kanyang bisikleta sa loob ng mahigit isang buwan. Kilalanin natin ang Barbie na biker ng Mako, Davao de Oro sa report ni Kent Abrigana ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Mainit na sinalubong ng kanyang mga taga-suporta ang 28 anyos na siklista na si John Luis Uhagan o mas kilala bilang Barbie na biker pagdating niya sa Tagum City, Davao del Norte noong April 2 ng hapon. Ito'y matapos niyang malibot ang Pilipinas o ang tinatawag na Philippine Loop sa loob lamang ng 37 days. February 25 nang simula ni John ang kanyang misyon na libutin ang Pilipinas, bit-bit ang bandera ng LGBTQ+ community. 3,500 kilometers ang kanyang ibinyahe mula Tagum City hanggang sa iba't ibang lugar sa Mindanao, Visayas at Luzon. Dumaan din siya sa Surigao City, Cagayan de Oro City, Cebu City, Naga City, hanggang sa Maynila. Layo ni John na mabigyang pansin ng publiko at mga kinauukulan ang mga isyu na kinakaharap ng mga miyembro ng LGBTQ+ community. Kaya po na mga bayot na makipagsabayan o gusto po na ko ipakita na kami mga bayot, kusgan o pinaagi po sa pagbike, gusto na mo na ipakita na kami mga bayot na deserve po na mo ikigugmaon. Padayon lang jud sa tuang sa tuang goal, sa tuang passion sa bike. Walay mo surrender kay tulura ta kabuok. Ikaw pa jud ang founder niya, mundang pa jud kaayo jud gundang besh. Pinatunayan ni John na walang imposible basta may dedikasyon at tiwala sa sarili. Hello, maayong buntag. Ako si John Luis Uhagan, ang Barbie na biker ng Mako, Davao de Oro, Philippines. Ako si Kent Abrigana para sa GMA Regional TV.